First time mo ba sa ganito? Oo. Dito na natin. Much better. Yeah. Relax mo lang yan. Relax lang. Inhale. Exhale. Relax, relax, relax. Relax mo lang. Isa pa. Isa pa. Sarap. Konti na lang kain mamaya ha. Sarap na. Sarapan ka na. Sarap na nga po namin mag-buffet. Relax ulit. Sarap. Naramdaman mo yan? Oo. Apa? Konti pa. Yeah. Ganito lang. Yeah. Yeah. Hawak mo. Yeah. Sambot mo lang. Sambot mo lang. Ipitin mo itong ating braso. Yeah. Relax. Ah! Pabila, pabila. Sarap. Ganun. Yan, hawak mo. Oh, sorry po. Sige. Lambot mo na ulit ha. Ihaya mo. Face up. Ayos. Ganun yun. Yes. Relax mo lang ha. Relax lang. Pareho. Kaya mo problema. Naniligas ito, oh. Lagi lang po kasi yung nakaupo eh. Ang exercise ko lang linis ng bahay, luto. Ganun. Oo. Relax mo lang, ha? Relax mo lang. Sambit mo lang. Kaya tumatagilid dito sa kanan. Ito. Yun. Resto natin. Relax. Pabila. Cellphone pa mo. Yeah. That's great. Mga buto-buto-buto. Cellphone, cellphone. Ilak mo sa likod ng bato.
Yan. Ito mo lang. Ito mo. Sandal mo lang. Relax ulo. Sakto. O, konti na lang po. Mm. Kagaya kanina na parang. Pero kanina. Mo ba? Yan. Yan. Ang hinga sa dibdib. Inhale, exhale. Pagkatapos ito, relax ka lang. Huwag ka munang babago. Hinga ka lang muna ng malalalim. Okay? Inhale. Exhale. Oh my God. Grabe. Anong nahila sa'yo? Parang po tumungkad. Yung spinal cord ko parang na-stretch na todo. Isang buo ba? Isang buo? Katuwa. Dito po, sa may ibabaw yung parang nag-loose. Monitor lang, baguhin mo para hindi ka makuba ng gusto, ha? Oo po. I-level mo lang sa mata mo. Kasi dati hindi naman, di ba, nung college tayo. Parang nag-work. Kanawili ka kasi na nakaganon ka na. Opo, nakaslouch na Oo. eh. Tinatamad na lang eh. Magiging ugali mo na yun. Bangon. Okay ba? Wala naman. Wala. Ayos. Upo ka rito. Assess ulit natin. Ayos. Ito na yung pinaka-mga muscle mo na nagpo-concentrate. Natago. Opo. Meron po siya. Muscle niya. Meron kayo na puro buto ang nakausli. Opo. Yan na po. Ito niya, mga buto mo nakaganon.